Nakahandusay at duguan sa gilid ng kalsada sa barangay Kinastilyohan, Tabaco City ang dalawang lalaking ito matapos na masalpok ng cargo truck ang kanilang sinasakyang tricycle alas 9:20 kaninang umaga. Sa lakas ng impact, nagkalat sa lugar ang mga nawasak na parte ng dalawang sasakyan. Ang tinderang ito, nakita pa raw ang pagtilapon ng mga lula ng tricycle. Isa na rito ang isang bata na agad niya raw sinaklolohan. Nagulat ako sa tunggahan ng gulong-gulong. Tapos, pagkaanak ng nagugulong, pumasok na ako. Tapos, nung nanagos na ako doon ko sa mga kuntuan, nung nananok ako, parang sumanpok. Kaya, kung ko doon ko sa mga kansada, nung nakunta ako, nung bata pa na, agun na sa kansada. Gulo sa kung kagun sa kansada, kuluha ko yung bata. Kasi naawa ako, kung ng bata na duguan. Agad naman na napasugod sa lugar ng insidente ang kapatid ng isa sa mga nakahandusay na biktima. Ang masabi ko lang po, lalo po sa PNP Tabaco, PNP Manila, sana po, tabangan po kami na magiging justisya sa Kuyang Tugang, na mataon lamang ni Kimaray na ariglaw, na palubungin sa tama, matawang kita sa perwisyo niya po bilang buhay sila nagadan, dapat matawang po ng kadigong aksyon kang management ng truck, na po dapat tawan ni Kimaray na atensyon na mapalubong sa tama, matawang kita mang ariglaw, dahil na po kami makaso, dapat ariglaw lang po. Kinilala ng Tabaco City Police Station ang mga sugatang biktima na isang 3 taong gulang na bata, 51 anyos na lola nito, 23 anyos na babae na pawang isinugod sa ospital. Kinilala naman ang mga nasawi na isang 30 anyos na tricycle driver at ang 52 anyos nitong lalaking pasahero. Bago umano ang insidente, sumisenyas na sa mga nakakasalubong na motorista ang pahinante ng truck para ipabatid na nawalan sila ng preno hanggang sa tumama sa isang nakaparadang motorsiklo na ikinadamay ng naturang tricycle na magpipick up daw sana noon ng pasahero. Ito pong cargo truck came from or galing po ito sa Ligao City and heading towards sa city proper po ng Tabaco. Then napansin niya po na hindi na po kumakagat yung kanyang brake. So it was allegedly nawalan po siya ng brake. Then yun po, ito naman pong pampaserong tricycle ay puminto po sa gilid ng kalsada para po kumuha ng mga pasahero. Dahil nawala ng preno yung truck, nabundol niya yung likurang portion ng tricycle. Kasi ito kasing isang motorsiklo, ma'am, yung single na motor po, nakapark lang naman po ito. Walang nakasakay na driver. Sa ngayon, ginagamot pa rin sa ospital ang 3 sugatang biktima habang nasa kustodiya pa ng Tabaco CPS ang driver at 3 pahinante ng truck para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.